Sige mga Rod, ka man lang gumatangay. Ako masari yung mga tilapia. Kuya ate, maligo ka na daw. Gusto ni Kuya Andres, yung sariwang tilapia daw. Ikaw ate, anong gusto mong ulam? Ore hotdog laptan, kan iraman mo duwang itlogan. Kuya Andres, narinig mo ba yon? Maligo ka na. Gusto daw kumain ni ate ng hotdog tsaka itlog. Okay sa bamay. Sa bali mga itlog ng hotdog tay bagbagam. Nagkatrabaho ka lang, madimam mo ti lubong mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. May sa tabungan, madagdagsan ka naman tayo. Nakapayay. May isa lang nga bilog. Madagsinangkan. Samantalang kanyak, duwang nga bilog. Tapos madagsinan. Break lang tipang suporta. Maria Jose. Kailan ko matandong mo ibungan pa eh. Ayos. Ataman lang atatarong ti as-asikasun na. Ito na yun. Baka sumrakti pa. Bao. Ay, ayos. Bye. Tao po. Tao po. Tao po. Lakay! Andan sa tao! Habang man kitaan! Apay siya. Sika na. Paaramidog dito eh. Makikita mo lagaro din. Uray siyak ma! Tada mararamidag dito eh! Tao po. Si Kuya Andres ata yun na. Parang wala naman siyang naririnig. Tao po. Bakit? Neman sa atin eh. Tatay pa'y tao po nga tao po. Kakitaan. Makita na lang nga ruto. Iba ko napayla ang atoy mo. Apay ato. Kapsa mo ajay. Kinukatam. Nagtulang ka tatay pa'y ngayam. Ay, bahala kayo dito. Nagtao po kayo. Nga na malmalong, nga na rablabing, nga na parbangon. Uy, dahil aramidog. Tao po. Tao po. Ate, O Emma, ba't nakapasok ka? Uy mo, bahag nakapasok ka. Natural, nakalukat di gate. Nakasira, garo na nakasira. Tamagon na pala eh. Wala doon, sumbat na ata. Nakabukas yung gate ati eh. nakabukas naman pala yung gate ate. Tao po ako ng tao po. Wala naman sumasagot. Wala akong kahit isa to sumbat na. Nakalukat di gate. Oh, ba't napasyal ka dito? Day off ko ate. Ayos ah! Nung nakaraan, si Mitring may day off. Tapos ngayon, ikaw naman. Nagkataon lang siguro ate. Kamusta naman kayo dito? Ayos kami lang, mate. Balikas ka sana, huwag angas kami pa eh. Kaya, Hoy! Madi mga sikat katongtong, daka lang ko sumabsabat. Ayos kami lang mo. okay tam, sumunod yung bagam. Ate, nandiyan pa ba si Mitring? Awa na, nalpas di op nan, di ka naman pa eh.
Anda ka lang ako sumungsungbat. Tatay ka pa eh. Wala na, tapos na yung day off niya. Wala kita ating matao, ninuli mo lang yung bagak. Ada man lang tarong mo tayo si kasumditan. Di ka nga makibibiyang toy. Sukar timba kakatin eh. Kuya Andres, malalaki na yung talong mo ah. Ay na, akong pakialam yaw, no darakal ti talong kaon. Ang kayo pakikibiyangan. Sumatitang awa, pakikibiyangan ah. Malaki dato yan. Pinansin dala tatarong mo, nagadado nga na bagamon. Handa mga pampansinan. Madi kayo lang nga pampansinan, tapos pampansinan ng dakpay. Papansin kayo. Huwag mo lang ang pansin si kuya mo. Ano, kumain ka na ba? Hindi pa nga ate. Sikang nagutom lang ako. Nakay, hindi ka na ewan din. Kana ko man mabisain. Saktupay, tatayak pa'y mabisain. Jakpay nangan. Tapos una, kasamsampo na pa'y lang. Mabisinain. Pagkatangan, tisidain na. Kung saan nagluto dita, nagdamay luto na. Ate, bakit ang sungit ni Kuya Andres? Siguro hindi mo pinagbigyan no? Ay, madi ka talaga. So, pupututulok. Kaya pala eh. Kuya Andres, ano gusto mong ulam? Bibili ako. Para naman mawala yung init ng ulo mo. Ay, nako, wag na. Baka sumama lang yung loob mo. Hoy, Lakay, madi ka man nga aging kakasta. Mayat kang tumo lang kot. Sige mga rod, kamalang gumatangayin. Ay, kung masari yung mga tilapia. Masabali mo ti masida. Kuya ate, maligo ka na daw. Ang gusto ni Kuya Andres, yung sariwang tilapia daw. Oh, kisti sabam. Sabali mga sariwang tilapia ti magbaga. Ay na, bahala kayo. Puro niya nga masida, mayatak. Ikaw ate, anong gusto mong ulam? Ore hotdog laptan, kan iraman mo duwang itlugan. Kuya Andres, narinig mo ba yon? Maligo ka na. Gusto daw kumain ni ate ng hotdog tsaka itlog. Okay sa bamay. Sabali mga itlog ng hotdog tay bagbagam. Nagkatrabaho ka lang, madimam mo ti lubong mo. Sige na nga, dalawa na yung bibilin ko. Tilapia tsaka itlog, hotdog. Sige, pwede na yon. Bumili ka na habang maaga pa oh. Tapos ikaw natin magluto. Kasi may ginagawa ko, kita mo naman. Bakit ako? Ako na ngayong bibili, ako pa yung magluluto. Si ate na lang ha. Bakit ako? Tignan mo nga! May ginagawa pa ako doon, di ko pa nga natapos. Ay na, aga pa kayo pa ilaang. Ba't di tayo lamang mga ano, kasta kayo malaang. Sige na nga, ako na nga bibili. Kung hindi lang ako gutom, hindi ako magluluto eh. Maya mo lang ka magluto, nagadupay lang nga sa usaunda.